Mag-spray daw tayo. Ano ang spray mo, Papa? Poradan. Yan, mag-spray daw siya ng Poradan. Pang patay ng mga insects. Ganyan ba? Tapos tignan nyo guys. May tubo na. Garadan ka mo may mga tanga ka mo, mga amag ka mo. Ito na siya guys. Ilang plat na natapos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plots na. Yun. Ready for planting na yan. Mamaya ano na yan, transplanta kami ng sili. Tapos dito pechay. Doon yung banda pag natapos namin linisan, gagawin ng ano yan, taniman ng sitaw. Tapos dyan banda sa gitna na yan, dyan yung tatayo yung kubo dito. Tapos meron kaming hiningi na pang tanim ng ano, yan lang muna nililinis namin. Kunti lang kasi mainit na. Pero naubos naman namin itanim yung mga kamote. Tapos may nakita kami dito nga tumubong bayabas, so hindi namin inalis. Yan, pag naging puno yan, maraming bunga yan. Yes, bibigay din ng lilim yan. So ito lang muna nililinis namin. Kasi pagod na rin. Pero unti-untiin meron pa yan. Yan, lilinisin lahat yan. Yun, sana matapos. Hindi kasi namin to na po full time guys, kasi meron din kami pinagkakaabalahan na iba. So dahil Sunday ngayon, medyo nagkaroon ng time. So kahit medyo injured yung ating balikat. Okay na mama? Spider-Man. Kukuha daw siya ng pangtaldok. Ang Tagalog ang pantaldok, Papa? Tusok. Pantusok. Nakakuha na siya. Ayun doon. Ayun. Ginagawa mo? Ito. Papa. Boss. Ito nga pala guys ay kulungan ng pato. Ito ay pansamantagal. Dito natin lalagay yung hihingiin nating
Pato. Pato ba ang Tagalog kan? Bibe daw, bibe. Siguro 10 lang, papa, o 20. Basta mga 10 or 20 na bibe, dito natin ilalagay. Magta-transplant tayo ng sili. Ito pa, oh. Konti lang. Ilalagay natin dito sa plat na to. Ano, boss? Do we call it a day? Done for today. Yes. Done na kami for today. So, Sunday ngayon, medyo marami-rami tayong nagawa. Sana lahat tumubo. Sana. Kasi hindi naman kami sure. Siyempre, wala naman kami experience. So, lahat ng to ay experiment at try lang. So, sana tumubo lahat, guys, para meron tayong pagkain. Ayan, oh. Ayan, hawak mo pagkain. Ito, pagkain, free. So, yun lang for today, guys. Ngayon lang kami makakapag-outro. Thank you so much again for watching. Sa mga nagstay pa rin until now, lalo na yung mga subscribers namin at mga nanonood sa amin from Lalamove. Maraming salamat po. Bago nating subscribers dyan, sabayanan nyo lang i-update namin kung mga gulay na to, kung gagana pa o hindi. Sana ma-inspire namin kayong magtanim, mag-grow ng sarili nating foods. Lalong-lalo na ngayon pandemic, tsaka alam naman natin sa mga darating pa, malaking tulong to sa panigurado. So, maraming salamat ulit sa panonood, guys. God bless you all. Sana patuloy pa rin kayong manood. Thank you!